Good morning guys. Welcome back po sa ating channel at magandang araw po sa inyong lahat. Ayan mga amigo at mga amiga, dito tayo sa GSI sa Pasay City kung saan nagpapareceive tayo ng mga dokumento. Habang inaantay natin yung ating kasama nagpapareceive sa taas dito muna tayo sa parking area at vlog muna po tayo para sa ating kinabukasan. Ganyan talagang buhay mga amigo, at kailangan natin kausapin ng ating sarili para sa ating pagbablog. Ayan mga amigo, samahan nyo po tayo sa ating bablog at samahan nyo po tayo doon sa ating pagpatabel papunta rito sa government insurance agency dito sa may Pasay City. Ayan mga amigo, maraming salamat mga amigo. Sana suportahan nyo po yung ating channel at wag po nating i-skip yung ating mga ads mga amigo. At sana sa mga hindi pa nakapag-subscribe mga amigo, subscribe po tayo mga amigo para dumami yung ating mga kaibigan mga amigo. Ayan mga amigo, maraming salamat at samahan nyo po ako sa aking travel mga amigo. Ayan mga amigo, salamat po. Ingat po tayong lahat. I love you all. What's up mga amigo. Ayan mga amigo, habang nagta-travel tayo, magkwentuhan tayo panandalian kasi medyo malapit-lapit din naman ang ating babiyahe na galing tayo dito sa may Makati. Papunta lang tayo ng Pasay City kung saan magdi-deliver tayo ng mga dokumento mga amigo. At bago tayo magkwento mga amigo, may set out muna po sa ating mga amigo nga OFW, ganun din po sa amigo natin mga subscriber. At ingat-ingat po tayo sa ating ginagawa sa araw-araw mga amigo. Ayan mga amigo, pagkwentuhan po natin yung mga karanasan natin sa buhay. Ngayon mga amigo, kasi doon sa dito sa aking trabaho mga amigo, hindi ko alam kung naiinggit ba o ano bang nangyayari sa mga kasamahan natin sa trabaho. Kasi ginagawa nila tayo ng problema mga amigo, yung which is hindi naman na dapat kasi kailangan kung may kwento at gumawa ka kung may kwento ka at kailangan suportahan mo ng ebidensya mga amigo. Napakahirap naman mga amigo yung ikwento ka at gagawa ka ng mga kwento na hindi naman na nasusuportahan ng mga ebidensya at baka bumalik kasi mga amigo iniisip ko nga mga amigo, balikan yung taong nagpapalaganap ng kwento ng ganon kaso sabi ko nga bahala na sa kanyang Panginoon at Diyos na lang ang bahala magbalik sa kanya kung ano man kanyang ginagawa sa kanyang mga sa kapwa. Kasi hindi lang naman ako mga amigo ang ginawa niya ng problema. Ganon din po yung ating yung iba nating kasamahan na kumbaga yung ugali ng isang tao dapat nagiging mababa tayo. Kung ikukumpara na parang yung buhay po ng isang kawayan na napakatayog. Kahit anong tayog ng isang kawayan, kung yan naman kawayan yumuyuko din naman yan. Kahit na anong tayog niya, bumababa siya at yumuyuko siya dahil sa kanyang angkin na kataasan kanyang kaangking kataasan. Kaya sana yung mga taong ganyan, wala kang magawa sa buhay amigo, wag mo namang siraan yung kapwa mo kasi baka balikan ka, wala kang ebidensya doon sa ginagawa mong paninira sa kapwa, nakakaawa ka naman hindi naman kita dinidiscriminate kaso sa ginagawa mong yan amigo, ikaw na mismo naglalagay sa alanganin sa sarili mo. Kasi halimbawa kung pwede kang kasuhan ng isang katao na paninirang puri yung kasi may kaukulang batas tayo na nagpaparusa sa mga taong ganyan mga amigo. Kaya sana mga amigo wag mong masyadong karirin yung paninira sa kapwa mo, yung mga katrabaho mo. Kasi pagdating ng araw ikaw din ang kawawa. Pag ikaw nasampulan kawawa yung pamilya mo. Alam ko naman amigo kung sino ka at alam ko naman na may pamilya ka, kaya ingatan mo na lang ang sarili mo at huwag ka nang masyadong kuhan dyan. Ay pagiging marites mo, tigilan mo, at yung pagiging scriptwriter mo or paggagawa mo ng mga kwento na hindi naman akma doon sa sinasabi mo,
Samahan mo ng ebidensya, amigo. Kasi kung may ebidensya ka, hindi yan paninira. Pero kung wala ka namang ebidensya, maliwanag na paninira yan, amigo. Baka balikan ka ng sinisiraan mo, ikaw din. Kawawa naman yung pamilya mo, mawawalan ka ng trabaho. Kaya amigo, what's up sa iyo, at ingat ka lagi, at wag mo nang karirin yung ginagawa mo. At sana maging lesson o maging aral sa iyo yung mga ganyan Sana mapakinggan mo ito, amigo, kata ikaw nga, amigo. Wag mo masyadong karirin yan yung ginagawa mong yan, yung mga kwento na walang katotohanan. Baka makasuhan ka ng yung malicious mischief ba yun? Basta yung paninirang puri mo pwedeng ibalik din sa iyo yan, kasi kung wala ka namang ebidensya at maraming magsasabi na ikaw ang nagkakalat ng mga ganong bagay, di ibig sabihin ikaw nga, ikaw nga, amigo, ang babalikan ng mga pinagsinisiraan mo. Kaya ingat amigo, at God bless sa iyo. Ingat ka lagi, at wag mong masyadong karirin na yan, at ikaw din ang mapapahamak or malalagay sa alanganin, amigo. Kaya ingat, amigo, at pagpalain ka nawa ng Panginoon, at ingatan ka sa lahat ng oras sa iyong ginagawa. Ang panalangin ko, sana magbago ka, at kung hindi ka na magbabago, nasa iyo na yan. Bahala ng Panginoon ang gumanti sa iyo, sa iyong kabutihan, amigo. Kung mabuti man ang ginagawa mo o masama, nasa iyo na yan. Lord, ang Panginoon ang nakakaalam kung anong dapat gawin para sa iyo, amigo. Ayan mga amigo, maraming salamat, amigo, at kahit ganun pa man ang ginawa mo sa amin, or hindi lang ako kasi ang ginawa mo ng ganyan, sana tigil mo na yun, amigo. Advice ko lang sa iyo, maging mabuting tao ka sa kapwa mo, at ingat ka sa lahat ng ginagawa mo, amigo. Salamat, amigo. God bless you, amigo. Bye-bye. Sa lahat po ng ating mga amigong OFW, maraming salamat po sa inyong lahat. At sa ating mga amigong subscriber at mga silent viewers, thank you po sa inyo. At sana wag po kayong magsasawang suportahan yung ating video, at ingat. At doon naman sa hindi pa nakakapag-subscribe sa ating channel or sa ating mga video, please naman subscribe po kayo, at maraming salamat po. Ayan mga amigo, pasensya na kayo at medyo na bulol-bulol tayo kanina, kasi mahirap ko talaga makipagkwentuhan, mga amigo, lalo at nag-iisa kakakwentuhan mong sarili mo. Ayan mga amigo, pasensya na kayo. Ayan talaga mga amigo, parang yung nangyayari na yan hindi lang ngayon lang nangyari, hindi lang ngayon nangyari sa inyong amigo. Kasi nung tayo nagtatrabaho sa local government, ganun din nangyari sa atin yan. Kung saan tinulungan natin yung tao, at tayo pa rin ang minasama nung bandang huli. Anyway, tapos na yun, at napatawad na natin sila. Naikikwento lang natin ang mga amigo sa inyo, mga amigo. Ayan, at yun ni amigo, yung unang-una sa buhay natin, yung naranasan natin na i-down tayo habang nakatalikod tayo, paninira. Ayan, yung mga paninirang puri na yan, mga amigo. At sana wag nang maranasan ng iba yan, at sana yung mga gumagawa ng ganun tumigil na rin, para sa kanilang katahimikan din naman yan. At nung tayo nasa bilang isang OFW din, amigo, nung tayo nasa malayong lugar, naranasan din natin yan, mga amigo. Kumbaga yung nararanasan natin hindi lang dito pang Pilipinas, pati pang abroad yan, mga amigo. Pero yung gumagawa sa atin yung mga amigo, hindi naman ibang lahi, or hindi naman foreigner, kahit nasa ibang bansa tayo, kundi isang Pilipino rin. Kung saan ang inyong amigo pa yung nagpasok noon sa trabaho, kasi wala nga siyang trabaho, di tinulungan natin makapasok ng trabaho. Kumbaga tayo lamang yung naging daan para makapasok siya doon sa kumpanyang yun. At saka nung makalipas ang isang taon, medyo hindi yata maganda yung nakikita niya. Kaya yun, medyo siniraan tayo ng hindi maganda. Kumbaga level up na paninira, mga amigo. Nakipagkutsaba pa siya doon sa iba't ibang lahi.
para lang mangyari yung kagustuhan niya. Pero hindi talaga natutulog ang Panginoon mga amigo. Kasi na-discover din naman ng may-ari ng company or pinaimbestigahan kasi mga amigo. Kaya yun, napatunayan naman na wala tayong kasalanan sa mga pangyayari. Kaya ang ginawa ng may-ari mismo ng kumpanya nung nasa abroad tayo mga amigo, pinauwi yung mga kasamahan niya ng ibang lahi, yung mga kasamahan sa paggawa ng ganon. Kumbaga pinauwi sila oro mismo. At siya naman dahil ako ang nagpasok sa kanya, ako ang pinag-desisyon niya. Bagamat masakit para sa akin kasi magdi-December noon mga amigo, gumawa tayo ng desisyon na makatao pa rin. Kumbaga binigyan din natin siya ng pagkakataon na makapaghanap ng trabaho. Makapaghanap ng trabaho doon sa bansang pinuntahan din natin. At ang bilang kaparusahan sa ginawa niya, hindi na lang natin pinigay sa kanya yung kanyang benepisyo. Yung kumbaga kasi may natatanggap din kaming Christmas gift, Christmas bonus noon. Yun na lang ang hindi natin ibinigay sa kanya mga amigo. Ay, ang hirap talaga magsalita. Makipag-usap amigo, no? Sumasakit yung lalamunan natin sa pakikipag-usap natin amigo sa ating sarili. Ayan, anyway mga amigo, tapos na yan na nakikwento lang natin. Kaya lang naranasan pa din natin ngayon. O kumbaga ngayong buwan lamang po nito na February 2024. Ito yung pinakang latest na naranasan natin. Bagamat nasa Pilipinas na tayo nagtatrabaho. Ayan mga amigo, sana wag nang maranasan ng mga kapwa natin ang Pilipino itong mga pangyayaring ganito. At sana doon naman sa mga mahihilig gumawa ng ganito, magbago na kayo. Kasi hindi lang naman na batas ng tao ang pwede magparusa sa inyo. Kung may nakatingin sa inyo, abala na si Lord sa inyo. Kaya ang pagbabago ay hindi pa huli. At ingat-ingat po kayo at maraming salamat sa iyo kaibigan. At tinuruan mo pa ako ng panibago na naman. Talagang ganyan. Kumbaga hinog na tayo sa mga ganyang bagay. Kaya lang nakakaawa din naman kasi yung mga tao na bibiktima pa na medyo takot sa karanasan ng ganito. Ayan mga amigo, maraming salamat po at maraming salamat sa lahat ng mga subscriber at supporters natin. I love you all. Ingat po kayo. Bye-bye.